Okay mga idol, mag-experiment sa turon mga idol. Kaya wa mo ko nananaan nga content, kinira may ako nananaan niya. Ako na sanay na sulayan mga idol mo ning ako nananaan nga akong i-vlog. Kining Coke o kining Diyos, ang Diyos yellow ni color, ang Coke ito man ako ni silang sagulon mga idol. Unya igsagulan ni mga idol. Ang resulta mahimo ning tubig, matubig rin siya mga idol, umasagol na rin. Hindi totoo yan. Ako naman yung nasulayan niya. Hindi totoo yan. Ninyo, akong i-vlog, akong ipakita ninyo. Karon, magkakita sa mag-on sa resulta. Niya, ako nang sulayan. Mahimong tubig mga idol ha, Coke o ang kining Diyos. Ako rin sa gulon, mahimo rin siyang tubig, maputi Tanawan niya mga idol ha. Coke. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. No. Tanawa mga idol. Ito man ang color. Ito. Isagol na ko anong Diyos. Mahimo ni siyang tubig. Tubig. Ayaw singa na mga idol. Ayaw gigigipat yung mata. Kini mahimo man ng tubig. Igbubo na ka na mahimo ni siyang tubig. Tanawa mga idol ha. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Nabiyag magaling basa ang tanim mo. Sige na ka mag-vlog ha. O kami mo trabaho. Sasamta na sa nimo diri nag-vlog diri mga biyag na pati na ng masaa. Unsa man ka? No. Oy.